Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Inbound, pinasa sa 9. 9, tumatawag ng head play. Binigyan ng pick pero di ginamit. 14. 14 pa rin. Hinaharas ng Pampanga College. Nawala. Agaw ng Pampanga College. 12. 12, binigay sa number 2. Binalik sa 7. 7, side step. Drop pass sa number 7. Sa 4, pero may foul. Foul na number 1. Pushing foul. Dalawa ka na. First free throw na number 4. Short. Second free throw tayo para sa number 4. Pumasok. Santa Cruz Academy 14. Pinasa sa number 9. Binili sa 14. 14. Drop pa sa number 2. Pumasok. So, trapping defense naman tayo. 12. Sa number 7. Sa number 6. Backing violation. Backcourt violation tayo. Inbound ng 14 ng Santa Cruz Academy. Tumawag ng short play pero naagaw ng 12 ng Pampanga College. 12. Wala. Rebound ng 8. Wala. 7 for the putback. Wala pa rin. 4. Wala pa rin. Na-rebound ng Santa Cruz Academy number 14. 14. 3 on 2. Alley-oop pass. Wala. Pasa sa maling player. 12. Lumeyap pero may block. Ang ganda ng Blanca. Dose. Pero may pushing foul. Para sa number 1. Tatlo ka na, number 1. Substitution, number 1 out. Nawala ang bola. Recover ni number 9. Behind the back pero agawan ng bola. Pero may jump ball. Pampanga College ball. 12. Sa 7. Pinalik sa 12. So tumatawag ng play, humingi ang 4, 7 sa labas. Wala, rebound ng 14 ng Santa Cruz Academy, pinasa number 9. Sa number 2, ang ganda ng drop pass ng number 2. Para sa number 9. Number 2, naagaw ang bola, lumayap na naman, it's good. 6. Sa 7, lumayap, wala. Rebound ng Santa Cruz Academy. Minamadali, pero may tapek. Number 9, easy lang natin, sabi niya. Head play, ang tawag niya. May sundot, pero may foul ang number 12 ng Pampanga College. Hacking foul, sabi ni Rep.
Sideline inbound tayo para sa Santa Cruz Academy, number 14. Binigay sa number 4. Number 4, lumayap, dip si Duwala. Na-rebound ng Pampanga College, number 12. Ginugulo number 14, 12 pa rin. Naagaw na naman, another turnover, number 9. Alahoy na siya at wala, recover na number 2. Craig, number 9 ulit. Ang ganda na naman ang pasa. Time out! Pampanga College. Ng number 7. Binigay sa number 3. 7 ulit. Pinaharas ng number 2. So number 3. Balik sa 7. 7. 2. Drop pass sa number 4. Gandang pasa pero hindi na shoot. Number 4 ng Santa Cruz Academy. Nagmamadali. Naagawan ng bola ng number 7. Pero may foul ang number 4. Sabi ni Coach, easy lang, pasa lang, dalawa ka na, number 4. 7, Alahoy na tira, wala. Recover ng Santa Cruz Academy. So, number 9, number 2, head and shoulder fake. Pinasa sa 14, binalik sa number 2. Kinuha ng number 9 para sa play. So, nangingi siya ng pick. Number 9, behind the back. Ang gandang move. Pero wala. Sayang. Number 4. Number 4, pinasa sa number 6. Hiningi ng number 3. So, nangihingi rin ng pick. Tumira sa labas. Wala. Rebound ng Santa Cruz Academy. Number 2. Sa number 9, 2-on-1. Kinaliwa. Wala. Follow up na number 4 for the putback is good. Number 3 sa number 7. Number 3 ulit. Pinasa sa ilalim sa number 4. Deep to shot. It's good. Number 9. Binigay sa number 14. Isin natin. Sabi niya, agaw ng number 2 ng Pampanga College. Pumasok. Porto natin tayo para sa Pampanga College, number 2. Lumayap, wala. Agawan ng bola, nakuha ng Pampanga College. Number 7, pero may blocking foul. Time out, Santa Cruz. Pinasa sa 8. Balik sa 3. Nagkatang number 13 sa gitna. Sa 5, floater block. Follow up naman ng number 8. Number 3. Pinasa sa gitna sa number 15. Binalik sa number 3. Man-to-man defense nga nang ina-apply ng Pampanga College. Number 3 pa rin ng Santa Cruz Academy. 10 seconds to shoot. Pinasa sa number 14. Dos tumira sa 3. Wala. Offensive rebound na number 15. Linabay sa 3. Tumira ng 3. Wala again.
7 ng Pampanga College. Rebound. Behind the back. Pinasa sa kakampi niya. Wala, malakas. Rebound. Naagaw. 15 sa number 3. Outlet sa number 2. Number 2. Ang ganda ng pasa sa ilalim. 7 sa number 3. Number 3 ng Pampanga College. Pinasa sa ilalim. Malakas. 14 ng Santa Cruz. Number 3. Outlet na naman para sa 4. And 1. Basket count. Foul on number 5. So bonus free throw tayo para sa number 4. Wala. Rebound ng 8. Number 3 ng Pampanga College. 13. Balik sa number 3. Pinasa sa number 5. Wala, malakas. Rebound na naman ng 14. 14 pa rin. 4 on 2. 5 on 2 pass break. Number 4. Ang gandang bali. So, lumolobo na ang kalamangan ng Santa Cruz Academy. 5 ng Pampanga College. Pinasa sa ilalim. Sa number 8. Binalik sa 5. Pumake sa 3. Lumea, pero na-blanca. Number 3, 4 on 2, 5 on 2, pass break na naman. Number 3, binitbit, short. Rebound ulit ng number 13. Number 3. Again. Pinasan, agaw na naman. Another turnover. For the layup, sunod-sunod na turnover. Time out! Pampanga College. Dose ng Pampanga College. Pinasa sa number 3. Hinihingi ng number 1. Di binigay. Ayan, number 1. 12. Bale, pinasa sa 4. Alawin na tira, wala. Offensive rebound. Put back ng number 8. Number 3 ng Santa Cruz. Naagaw ng 12. Pinasa sa ilalim sa number 2. Linabas. Naagaw, bad pass. 4 sa 3. Naagaw na naman ng Pampanga College. Number 2, hiningin na number 12. Malakas. Offensive rebound na naman. Nawala, na-recover ng number 2. Number 1. Pasa sa number 12. Floater tayo, wala. Rebound. Pero nawala sa Santa Cruz Academy. 7. Pinasa sa labas. Sumira ng 3. Wala. May pushing foul. Para sa number 4 ng Pampanga College. Halata yun. Huling-huli. Dalawa ka na. Number 9. Nakawala. Number 9. Ginugulo. May double team. Nawala ang bola pero meron jump ball. So, Santa Cruz Academy ball. Dose. Naagawan ulit. 9. May double team. Pero may foul. Ang number 8. Dalawa ka na rin. Parehong warning sa penalty na ang both teams. May tapek pero na-recover ng 12. May double team na naman. So, may foul na naman.
para sa number 8. Penalty. First free throw. Wala. Second free throw tayo para sa number 11. Pumasok. Number 1, pinasa sa number 12. 12 ng Pampanga College. May sundot na naman pero na-recover ulit. 12, may pick. 12, side step sa ilalim. Wala. Number 1. 12, side step. Balik sa number 1. Pumake. Pero 24 seconds violation na naman. Ayaw tumira ng Pampanga College. 9. Trapping defense ang ina-apply ng Pampanga College. 9. Outlet. Masamang pasa. Good defense ang pinakita ng Pampanga College. Number 4 for the inbound. Pinasa sa number 12. Sa number 1. Hinihingi ng number 8. Di binigay. 8. Wala. Na-recover. Pasa sa labas. Ang ganda ng tira ng number 2. Number 9. Number 9. Assist. May foul. Para sa number 4. Tatlo ka na, number 4. First free throw ng Once, pumasok. Second free throw. Pumasok ulit. 79-51 ang score natin with 21 seconds. 12, dribbling the ball. Pinasa sa gitna sa 4, binalik sa 12. 10 to shoot. Ang ganda ng tira. Fast break. Nawala ang bola. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.